Andito tayo sa Plazuela di Santa Isabel. Ito siya. Hmm. Ito. Itong simbahan to guys, malapit lang din to sa sa Manila Cathedral. Ito naman yung San Agustin Church. May kasalan kaya hindi tayo pwedeng lumapit, may mga sa loob din to guys ng ng Intramuros. Siguro nung hindi pa pandemic bukas to mga para mga tindahan to Ayan Ito naman yung Galleria de los Presidentes de la República Filipina. Dati bukas to kaso sinara nila ngayon. Ayan, may bakod siya ngayon Doon tayo sa unahan. Ito naman yung Baluarte de San Diego. Yan, bukas siya ngayon ayan. Kasi mga fully vaccinated lang yata pinapapasok. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's